pong nasalba na inyo pong naipalabas? Yung sa una pong tanong ninyo, Yes, Your sir. Honor, yung case, ilan po yung mga kaso na naisampa? Na naging successful at hanggang sa ma-convict po yung mga ng abuso sa malilit nating mga kababayan. And I'm talking about policemen kasi yan po kadalasan nireklamo sa programa ko yung mga pulis na abusado na pinagtitripan yung mga pobre nating kababayan, palibasa ay walang pera, madaling tiris-tirisin, tapak-tapakan ng kanilang mga karapatan. Medyo uminit ng ulo ko dito na sabi nyo political rights. Why are you concerned about political rights when in fact mas dapat pagtutunan yung pansin yung mga pobre na walang kinalaman sa politics at sila ay napagbintangan nagnakaw ng kamatis kahit hindi naman halimbawa lamang at sila ay kinulong sa salang nagnakaw sila ng isang sakong bigas. There are so many cases like that. Yun dapat ang tinututukan ninyo at dahil walang pampiyansa nakakulong. You should protect the rights of the innocents. Those people who were accused by policemen na gumawa ng kasalanan na hindi naman. And I'll tell you, many times in the past, may pumupunta sa akin ng mga mahihirap na kababayan na ni-raid ng mga pulis ang kanilang mga bahay dahil lamang pinag-initan, may kagalit silang kapitbahay, lumapit sa pulis, ni-raid ang kanilang bahay at pinantahan or ni-raid yung kanilang bahay nang walang warrant of arrest or maling bahay ang napuntahan ng mga pulis, naghalugog, binugbog yung mga nasa loob ng bahay. Those are the things that I'm interested. Wag yung mga nandiyan sa kalye na nagrarally,